Hello guys, magandang tanghali po. So ngayon is Friday, nag-order lang yung asawa kong Indiano kasi kapag tuwing Friday is bumibili siya ng biryani. Friday is biryani day daw para yun sa kanya. Nung kinuha ko yung order niya, nagtataka ako bakit ang bigat. Tapos nung binuksan ko, nakita ko ang laki-laki ng in-order niya, pang 4 to 5 person daw to. Itatlo lang naman dito kami sa bahay, bakit niya binili itong sobrang laki naman ito? So palagi pag nag-o-order yung asawa ko, pinapagalitan ko kasi madami siyang in-order. Itatlong tao lang naman kami dito sa bahay. Dalawa naman kami ng kapatid niya is konti lang din naman kumain. So tingnan nyo, ang dami niyang binili. Tapos hindi lang itong chicken biryani yung binili niya. May chicken pa na, wings na barbecue ba to? Hindi ko alam kung anong ano yan. Ito nga nasa plastic na to is onion yan, raw onion. Kinakain din yan nila, yan yung sinasabi nilang salad. So, yan yung mabaho sa hininga, no? Gusto yan ng asawa ko. Kasi late na kami nagising, so kumain na lang ako, no? Mga alas 12 na siguro ng tanghali ito. Kumain na lang ako kasi wala pa akong breakfast. Yung ininom ko lang is milkshake lang. Bumabawi talaga siguro yung asawa ko kaya madami siyang in-order ngayon kasi na-miss na daw niya yung biryani. Kasi doon sa probinsya nila is walang delivery, tsaka bihira lang din sila nagkumakain sa labas, no? Kasi konti lang yung restaurant at tsaka mas madami dito at masarap daw dito. So kaya nung bumalik siya dito, na-notice ko is pumayat nga talaga siya. So yung ganitong kadaming biryani, no, hanggang gabi na nga to. So hanggang bukas pa nga siguro to kasi sobrang dami siya. So hindi namin to mauubos tatlo. Siya lang naman yung malakas kumain. Pero kahit malakas siya kumain, hindi niya to mauubos sa sobrang dami ba naman ito? Kapag kumain pala ako ng biryani, no, is yung kinukuha ko is yung konti lang yung masala. Yung hindi madaming masala kasi may part dyan na madaming masala silang nilalagay. Yung masala is yung seasonings na nilalagay nila, so natapon pa nga. At saka ang anghang kasi din ito, kaya kumukuha ako ng kanin na parang medyo plain lang siya. Wala siyang masyadong nakadikit na masala. Pero kahit gano'n na plain lang yung kinuha mo, walang nakadikit na masala, is maanghang pa rin siya. Yung nagustuhan ko pala ito nung unang punta ko dito, no, ito lang talaga yung kinakain ko, ay yung biryani lang talaga yung nagustuhan ko. Hirap nga sandukin ito, no, kasi sobrang puno, tsaka siksik din, so natatapon siya. Hindi nga ako nakakuha ng karne ng manok, no, kasi doon siya sa gitna or sa gilid siya. Kasi hindi mo naman yan mahukay kasi matatapon yung mga kanin. Kaya yung itlog lang na nasa taas, yan lang yung kinuha ko. Sa hindi pala nakakaalam ng biryani na pagkain nila, no, ito yung chicken biryani na may ano na may laman na ng isda. Ay, may laman ng isda, ano ba yan? Ang ibig sabihin ko po ay yung laman ng manok or karne ng manok. So yung laman nito is karne ng manok tsaka itlog. Yan po yung chicken biryani. May kanin na may ulam pa, yun. So ito nga, kumakain ako tapos pumunta yung asawa ko. So tingnan nyo naman kung gaano karami yung kinakain niya. Parang wala pa yata sa kalahati yung nakuha kong biryani tapos yung sa kanya. Pang dalawang tao yung kinakain niya, no, pero hindi naman siya tumataba, lumalaki lang yung tiyan. So hindi lang ito yung kinakain nila, no, may dessert pa yun tuwing kumakain sila. So kalain mo yun, busog na nun. So nakita ito ng Indiano kong asawa, no, yung niluto kong peanut, tapos napagalitan ako kasi dumikit siya dito sa glass. Sabi niya, di ba sinabi ko sa iyo na huwag mo ilalagay dito sa glass kasi masisira yung glass, hindi mo ito makukuha yung peanut na niluto mo. Bandi kasi yun, yung parang candy na peanut yung ginawa ko, imali yung paggawa ko. So ngayon, pinapakuha niya sa akin, tapos sabi ko, hindi ako naglagay dyan, yung kapatid mo yun, tapos sabi niya naman, may sinabi siyang hindi maganda eh, na parang hindi daw nag-iisip lang utak daw, ganun sabi niya. Luko-luko talaga to. So ako na lang kumuha, no, itinanggal ko na lang. Ano to yung ginamit ko, yung peeler. So may matulis siya sa dulo, tapos pinupukpok ko siya. Buti nga hindi nabasag itong glass na to. Nakuha ko naman siya.
Minsan inaaway ko na lang yung asawa ko kasi minsan kahit hindi ko kasalanan sa akin niya sinasabi. So, hindi ko naman kasalanan bakit hindi siya magtanong sa kapatid niya or sa amin dalawa, no? Bigla na lang siya na sasabihin niya sa akin na ikaw na naman gumawa nito or ganito. Sabi ko na inis ako, lagi na lang ako nakikita mo na mali. Ganito, ganyan, sabi ko sa kanya minsan. Tapos hindi kami mag-uusap, hindi ko siya kinakausap. So busy nga ako sa kakatanggal ng mani na tono, tapos pinuntahan niya ako, tapos nanghingi siya ng pagkain niya, ng snacks niya. Kasi dito sa India, kapag natatrabaho yung asawa mo, is bibigyan mo na lang ng pagkain, i-prepare mo na lahat. Kasi yung trabaho niya is dito lang muna sila sa bahay, kasi hindi naman mandatory na pumunta sa office nila, kaya nanghihingi siya ng snack kasi hapon na to. Natatawa nga ako dyan kasi nanghihingi ulit siya ng snacks niya kasi kulang pa daw. Sabi ko naman, ikaw na lang kumuha kasi may ginagawa pa ako. At saka alam nyo ba dito sa India, kapag nag-asawa ka, yung lalaki is pinagsisilbihan talaga nila yun. Binibigyan nila ng pagkain, lunch, dinner, at saka breakfast. Hindi na sila yun gumagawa. Yung uupo na lang sila sa mesa at saka kakain. Ganon yun sila. So sa wakas no, naubos ko rin tanggal yung mani na to kasi galit na galit talaga siya nung nakita niya tong nasa glass yung mani na nilagay namin. Akala niya hindi matatanggal kaya nagalit siya. So sa wakas no, naubos ko rin tanggal. So yun lang, salamat sa panonood.